What's up guys? Isa na namang produkto ng Shopee ang ating re-reviewin. So I bought this again from China. Pero ang bilis lang yan dumating. So ito ay yung screen protector ng panel gauge ng MT07 2020. So ganito lang kasimple. Dalawa yung kasama dun sa package. So may kasama rin siyang dalawang set ng pamunas. Yung alcohol wipes and yung cloth na wipe lang na tuyo. Ayan, so ito, dalawa. Ayan, 2 sets yun, pamunas. Okay, so we have here the instructions on how to apply the product. So, syempre, linisin mo muna gamit yung mga kasamang alcohol wipes and yung dry cloth para matanggal yung oil or any dirt dun sa screen. Then tanggalin nyo lang yung kulay orange na part dun sa, ayan, ito, yung orange na yun. And then pwede nyo na idikit. Yung pag-align, bahala na kayo dyan. Kasi kahit ako hindi ako magaling magdikit. Kahit sa phone, hindi ako nagdidikit ng sarili kong screen protector. Yung number 2 na yan, pag naidikit nyo na lahat, pag goods na kayo, pwede nyo nang tanggalin. So ikabit na natin. So dito, ititingnan ko lang kung aligned siya, kung kasya talaga. Luckily, tight fit naman siya. Halos saktong-sakto. Pero mga 98%, mga ganun na sakto. Kasi may part na kapag inalign ka, yung kabila naman yung medyo tagilid. Pero covered naman yung important parts. Talagang hindi mo mapapansin na hindi siya perfect. So ito yung pack ng panlinis with the squeegee. So ayan yung dry cloth. Yung sticker guides na meron ding dust na absorber, which is sticker para dun sa dust, and then a little squeegee. Then ito yung alcohol na cloth, para siyang wipes, alcohol wipes. Ayan, mas okay na term. So punasan nyo lang muna nung dry cloth para matanggal yung alikabok. And then next is yung alcohol wipes. Yung alcohol wipes, siguraduhin yung nalinis nyo na talaga yung screen. And then wag nyo nang hahawakan with your bare hands yung screen. Kasi yung skin ng tao, kahit anong gawin mo dyan, magre-release ng konting oil yan. May iwan yung fingerprints nyo dyan kapag inawakan nyo pa. So medyo matibay yung lalagyanan ng wipes. So yan, wala namang rule sa kung paano nyo pupunasan to eh. Basta punasan nyo lang. So today, makulimlim sa Bulacan, kaya sa loob ko lang to ginawa. Yun lang, medyo maganda pa rin yung lighting natin. Hindi nyo naman kailangan punasan yung buttons dun sa dash. Okay na yan. Yung screen lang talaga yung pagdidikitan mo. Then uulitin ko, huwag mong hawakan after. Then i-dry mo lang with the dry cloth yung kanina, yung una. 2 very boring minutes later. So yun na nga, hindi ko na-video yung unang part ng pagdidikit. Pero ayun, inalign ko lang, dinikit ko. Paano nyo nakikita magdikit ng screen protector sa kahit anong bagay, ganun lang yung gagawin nyo. Ngayon, tanggalin nyo na yung last layer, yung kinadidikitan ng blue sticker na yan. So dito magre-remove ako ng dust particles dun sa may left ko na hand, dun sa side na yon, sa may bandang baba ng screen. May mga dust dun eh. So gagamitan ko lang siya nung kasamang sticker.
Pero sa huli gagamitin ko na yung dust remover talaga. Kasi yung sticker na maliliit, yung strips, medyo naiiwan siya doon sa pinagdikitan mo. So ito din yung squeegee, gamitin nyo siya to push yung mga air bubbles doon sa loob ng sticker. So pupush nyo lang siya sa gilid. Pag naidikit mo naman yung pagpupush ng mga bubbles, hindi naman mahirap yun. Nasa mahirap tong pagtatanggal ng dust. Kasi baka mahawakan mo yung may dikit na side. Ayan, may iwan na yung fingerprint mo doon. Mas madali sana yung kabit to kung hindi ko i-video Pero syempre, i-video ko para sa inyo, di ba? So, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, hindi pa nagla-like ng video, i-like nyo na at mag-subscribe para matunghayan nyo yung journey ng ating M207. Meron tayong susunod bukas, matindi to boy. Maporma. Push nyo lang yung mga air bubble sa gilid. Madali lang yan. Kahit gaano kaliit yan, may tutulak mo sa gilid yan. Alalayan mo lang yung pantulak mo. So dito ginamit ko yung cloth para hindi direct yung pressure dun sa screen. Lalo na pag ginamit nyo yung kasamang squeegee nito, medyo matalim yung edge niya. So daliri na lang gamitin nyo as much as possible. And actually we're done. So I hope you like the video. Ulitin ko, like and subscribe guys. Lalo na sa mga naka MT07 2020 dyan. Tagal-tagal tayo magsasama. So, here's the finished product, the end of the video. So, see you all guys next video.